Wow. Grabe ang daming asukal. Wow. Wow. Sa San Fernando, Pampanga, nagkaroon ng on the suspicion or dahil may intel na na-receive ang BOC na ito ay possibly smuggled or suspected smuggled na asukal. At 10 o'clock this morning, nag-conduct po sila ng inventory at saka dumating din ang mga kinatawan ng DTI at ng Sugar Regulatory Administration to determine kung ito nga ay violation, ay hoarded na sugar or ginagamit sa price manipulation. Nagsagawa ng exercise of visitorial powers ang ating Bureau of Customs tungo sa orders ni Executive Secretary Vic Rodriguez, tungo rin sa direktiba ng ating Pangulo na i-check ang mga warehouses para sa mga smuggled or hoarded na asukal.